So good morning, good morning, good morning. Ha? Ah, mejo eka nga na, na tayo. Meron lang tayo konting inayos, ano? At uh, syempre, bago po ako tuluyang uh, magpatuloy ay nais kong batiin ang aming boss na si Tita Mel Elisalde at syempre, ang makakasama ko po ngayon ay walang iba kundi si Sir uh, Chot, ang aming pong executive uh, assistant for the OIC. So, ang mga problema rin tayo pala doon sa ano, ano? Sa ating uh, sa ating ano ng internet. Ha? Nang uh, PLDT, hoy! Ano ba, ano ba? Mukhang uh, hindi yata maganda. Pero gano'n pa man, abay, ah, uh, ayusin Aayusin at pakiayos naman sana. No. Para naman eh, ka nga eh, maging maayos yung aming uh, pagbibigay impormasyon sa ating mga kababayan. Ha? So, anyway, sa ating pong uh, pagpapatuloy, yun nga lang po, kanina lamang, ay kausap uh, po natin ng uh, si Ka Corporal Bautista. Ha? Dyan po sa lugar ng San Jose, Montalban, Rizal. Ha? Regarding po doon sa tumatawag ah Doon po sa tumatawag sa ating programa na tulad three times na dahil na hindi natin kasi actually hindi ko po talaga eka ka na eh pinapansin, no? Pinapansin. Kaso nga lang, e, nakaka, ano, eh nakakaano eh, nakakumbaga sa ano, nakaka nakaka ang ah, uh, dito? <laughs> nakaka unsyami. Dahil doon sa mga kababayan natin na matagal nang uh, oy sabi nung uh, sabi ni John Bombay, wala audio. Mahina ang audio. Ha? Wala daw audio. But anyway, yun nga lagi kong mga uh, sinasabi, no? Eh hindi ko hindi po talaga maintindihan kung uh, kung, uh, kung ano ba talaga ang uh, sistema nitong uh, PLDT. No? Kaya nga, naku, talaga naman, oh, oy. <laughs> Philippine long distance. <laughs> long distance yung layo nyo na. Yung long distance, ang layo nyo sa amin, si pati yung tingnan namin, ang layo yata. Long distance company. Ayun. But anyway, ha? Naku. Eh, sa tuwing nga eh, kayo, sa tuwing mangyayari, lagi na lang yung ating internet na nagkakaroon ng problema, eh. No? Eh, lalo na ngayon, diba? No. Lalo na ngayon, na, eh, ka nga, marami na namang, eh, uh, ko, Eh, hindi ko alam kung bakit, ah, uh, kung bakit, ta uh, no. sa totoo lamang, lalo pa dumadap, eh. Talaga naman, oo. Hindi natin alam talaga kung ano talaga ang gusto. No? Hindi natin alam kung ano talaga ang gusto nitong mga... kung bakit kailangan tumambay doon sa... nasasakupan ng ating... Uh... Nako, ewan ko. Nasasakupan ng ating... Uh... bansa. Hmm? Hindi naman kailangan na... Hmm? Hindi naman kailangan kasi na... eka nga eh tumambay eh di ba? Apela ko lang, bakit kailangan doon tumambay? 'Yun ang uh, 'yun ang kata 'yun ang uh, kasagutan. Ha? O magbabalik po kami, magbabalik po kami. Okay. So kami po ay uh, nagbabalik <laughs> parang uh, kung sa ano, parang si parang bang andating natin eh, parang si ano eh, si uh, MacArthur. <laughs> Pagtapos po ng ating uh, programa, ngayong maghapon na to, aantabayan natin. Ha? Aantabayan natin ito pong uh, mga pulis, no? Ito po mga pulis ng uh, Montalban Rizal, ha? Oh, yon, nanonood yung aking tart, ha? Sabi niya, it's watching. At sabi naman ng aking uh, kapatid na si John Bombay, okay na, malinaw na, kapernan. <laughs> Ayun. Ha? Eh, ito pa lang si, anak ko? Si Boy Life. Alias Boy Life. Ha? At uh, hindi na po pala, si Police Lieutenant Colonel uh, Palma ang nanduroon, ang hepe na po, ah, ito po malinaw ah, ang hepe na po ng uh, ang hepe na po ng uh, Montalban ay walang iba kundi si Police Major Ariola. Ayon. Siya na po ngayon ang uh, siya na po ang uh, police. Ha? Huh? Boy Life. Ang ganda ng pangalan mo, Boy Life. No? Boy Buhay. <laughs> ha? Yun nga lang, yung mga pumupunta sa iyo, ha? Boy Dead. <laughs> Ay, nako talaga naman oh. Ah, syempre, oy, dumating na po yung aking partner. Ha? Dumating na po yung aking partner na walang iba kundi si Sulyap Dense Tunnel. Ayun, dumating na po. Ha? Napakaganda ng ano, napakaganda ng uh, pangalan mo. <laughs> so anyway, ay magandang ano, ha? Magandang uh, ano, boy late? <laughs> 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 magandang, magandang magaw. Ha? Ay direct Paskong Pasko, loko grabe po traffic. Pasensya oh. na po kayo. ah, oh, si Boy Lake. Kala <laughs> nyo lang. Kung may Boy Life kayo, may Boy Lake kami. <laughs> ha? So, anyway. Oh, ka muna, chairman. Magandang magandang waga mag po sa lahat po mga Pilipino. Na po, araw na naman po ngayon lang. Biyernes. Uh, Biyernes. Oh. Uh, sa lahat po mga nagsisimba dyan sa po, ingat-ingat po kayo. Laki tayo, kailan lang nagkaroon ng rambulan niya sa karyeto. No? Galing po sa mga nakikinda at yung mga naman Oh Oo nga. pala po yan. Ano ba? Ano bang... Uh, ano ba siste? Eh, siguro. Yung pwesto-pwesto ng mga kapatid dati mga Muslim sa mga ayo, kapatid dati Kristiano Hindi oh. na hindi siguro. Oo. Oh. Ayun, nagkasapakan, ka, nagpaluan, nagkagulo. <laughs> naging ano pa? Naging viral? Oh, viral na viral yan. Diyan mo. Viral na viral pa yung kanilang uh, yung kanilang ginawang uh, ginawang kahihiyan. Kahihiyan. Ha? <laughs> so magbabalik po kami. Babalik po kami. Antabayan na lang po, antay lang. Okay. So yung ganun ganun kami kabilis makabalik para kaming si Superman. Hi, good ha? morning. Uh, <laughs> ha? asing <laughs> <laughs> Ah, <laughs> <laughs> malas ma Hindi, ma walang ibang, walang ibang si Shin dito eh. <laughs> Philippine Long Distance Company lang ang uh, katugunan ng problema ng ito. Ha? Oy, sana naman po uh, pasyalan niyo naman kami dito. Ha? Para po matugunan ninyo tong uh, sulirin ni namin. namin. Abay, Yung amin po mga taga-subaybay nagagalit na. Nagagalit na. <laughs> nah. Dahil hindi namin maibigay yung tamang impormasyon sa kanila at bitin na bitin sila. Eh, binibitin nyo rin kami. <laughs> <laughs> Philippine long distance. Ha? Huh? Long distance ba? Yan baka pa ba, short distance lang yata. Kaya... Hindi, <laughs> long distance. Ano, parang short distance. <laughs> Dapat nga, palitan na eh. Short distance eh. Long Ha? Huh? Long delay. Hindi, De, ano, Philippine long delete. <laughs> Di ba? <laughs> Philippine long delete. Corporation. Oh. Ha? Huh? Pero bago po yan, ay uh, nais ko muna pong uh, bigyang pansin yung pong uh, limang Pinoy na manging isda. Mm hmm? Oo, oh, chairman. Ano niya po sa limang manging isda na yan? Nang nasagit ng uh, Philippine Coast Guard. Yun. Ha? Thank you, thank you. Oo. Oh. Coast Guard. Ito yan, chairman. Oo. Oh. Ha? Ha? Nasagip ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard PCG ang limang mangisda ng sakay ng isang bangka na nabangga na naman. Nabangga na naman again! Ha? Nabang, nabangga ng isang barkong Chino sa karagatang sakop ng Paluan Occidental Mindoro nitong nakarang Martes Chairman. Sa ulat kahapon ni... Sa ulat kahapon ng PCG o Philippine Coast Guard, alas 4 ng hapon, na mangyari ang banggaan sa pagitan ng bangkang PBCA Ruel J. Sakay, ang limang Pilipino at ng Chinese flag vessel ha? na MB Taihang Tanghay tai, Taihang nyo Tanghay nyo Tanghay nyo Tanghay nyo Tanghay nyo Tanghay nyo Sorry po sorry Bawal po yan Taihang nyo Lagyan mo lang na nyo Ha? Kayo talaga wala talaga kayong magawa, pangswa. Talaga kayong mga pangswa, oh. Pang. Oh, pangswa. Pang. Chinese din yun. Nakapirmi lang umano sa paglutang ang bangka ng may kadugtong na payaw, isang uri ng gamit na panghuli ng isda, nang mabangga ng dayuang barko na nagresulta sa pagkasira ito, sa halip na sakloloan ng mga mangingisda, basta na lamang iniwan ng barko ang mga biktima. Ligtas na nasagip ng Philippine Coast Guard ang mga biktima na kilalang sina John Ray Sardan, Raranjay Daos, Brian Pangutangam, Christian Arisala at Joshua Barbas. Isinailim sila sa medical first aid at check bago ibinasuhan ang kapitan ng bangka na mag ng marine protest laba sa China Vessel. Patuloy ang pag-ipag-coordination din ng PCG sa kumpanya ng barko para mabatid ang buong katotohanan. Eh baka naman sinadya. Malamang. Ha? Malamang yan. Ano sa palagay mo, chairman? Ha, eto pa. Ang tanong, ano ang ginagawa, ha, ano ang ginagawa ng mga barko dyan, ha, at bakit dyan nakatamba yan? Ano ba laman talaga yan? Ha, kung di po ako nagkakamali, ha, uh, merong, uh, sabi nga nila, meron daw, uh, 100 mahigit na barko nakatambay diyan. 135. Ha? 135. Ano ginagawa niyan diyan? Sabi nag-aano lang 'yan, naglalabi-labi ng din daw 'yan. Hindi ba 'yan nagii-spy? Spy ispy who? Spy who loves me. <laughs> ha? Eh di kasi sa totoo lamang ang pagtataka ko chairman, ano ang ginagawa ng ilang barko ng China? Diyan sa ating nasasakupan. Ano ba ang gusto nilang mangyari? Ayun, meron nang bumati kay kasamang Dens. Ha? Si Lisa. Sakit sa tat. Oh, 'yun. Sabi niya, "Good morning, Kuya Dens." Good morning oh? to. <laughs> ha? Ha? Kung meron kayong boy light. Meron kaming boy light. <laughs> Sige, chairman! Okay! Ito lang po sa ating pag-uulat. Utang ng Pilipinas, dumubo ng dumubo. Ha? Lakaw po. Lakaw po. po. Merong ano, oy? Oh, ano? Mawawala na yan. Ang galing? Utang? Yung pagkakautang na yan. Bakit? Meron daw tayong divine wealth. <laughs> <laughs> Talo mo kay Sir Ah, Meron. Pwede kayo mag-switch na ang kanan. Oo. Oh. Ah, uh, oh, sige. Meron siyang divine wealth. Ano? Oh. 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 Magkano? Ilan? 3,500. Oh. 3, Isipin mo yun? Mm -hmm. Gold. 3,000. Ay, goal. Huh? saan na yung gold? Ha? Saan makukuha? Sinisilip pa, sinisilip. Yeah. Ah, sinisilip pa. Ay, di, kailangan yan, nandimista. Oo. Oh. Pansamantala, basahin mo muna yung paglobo ng utang. Okay. Lumobo po ang utang ng Pilipinas. Oh. Okay, lumaba po ang utang ng Pilipinas. Nito pong katapusan ng Oktobre 2023. At ayon po sa Bureau of the Treasury, ito ay dahil ang gobyerno ay humiram na higit po mula po sa parehong domestic at international resources. Ang datos na inilabas ng Bureau of the Treasury, BIR, ay nagpakita ng na hindi po nababayar ang utang ay nasa po 14.48 trillion. Ano? Diba? Po, Ilan yun? 14.48 trillion. Ganong kalaki? Yun. Ito Bak ay... Pakiulit mo nga? 14.48 trillion. 14.48 That... trillion. Wala yan sa divine Yun nga, hanapin natin yung ginto <laughs> na sinasabi <laughs> na ngayon po ilalagabistahin pa natin. Sige! Ito ay tomas nang 1.49% mula po sa 14.27 trillion nung katapusan ng September 2023. Sinabi po ng Treasury na ang buwan ng pagtas sa stock na utang ng gobyerno ay sumasa ilalim sa net insurance at availment ng domestic at internal debts. Gayun din ang Revaluation effect ng peso, depreciation laban po sa US Dollar. Kita mo ah, kasi... Masyadong ano, masyadong uh, malaki na. Sa katotohanan, hindi ah? pa pilang anak yung anak ng apo natin. Eh, ah, ah. may utang na. Sabi ni, ano, sabi ni uh, Sean Isha, hmm. Salute! <laughs> Salute! from patrol police tagig anti crime corps oy magandang magandang ano magandang magandang umaga po diyan sa PPT Mac at saka sa PPB sa uh, patrol police tagig anti crime corps Kesong Isya oy magandang magandang uh, umaga po at ingat ingat din no I, uh, ingat ingat din lalo lalo na kayo po ay eh, mga naka-duty sa gabi Mm -hmm. O, ingat ingat po yung ating po mga anti-crime Ingat-ingat po ingat kayo, no? Magpapasko pa naman. Ha? But anyway, binabati ko rin po yung aming founder at ang aming chairman na walang iba kundi si Aaron uh, Roland at saka si uh, Lee Castillo, yung aming pong founder at ang aming chairman ng PPT Mac. Magandang, magandang umaga. Okay! okay. Yan? Ito po na, number 8 most wanted person, arrestado. Nalambat ng kadokan PNP ang isang lalaki na naitala bilang 8th most wanted sa lalawigan po ng Leyte. Sa kalokang city, ginilala ni Police Colonel Alex Daniel, happy po ng District Intelligence Division, DID, ng Northern Police District, MPD, ang uh, na na si alias Jericho, 23 anyos, ayaw po sa report kay MPD Director Police Brig General Rizalino Gapas nakipag-ugnayan sa sila si Police Captain Lino Lopez happy po ng police station ng munisipalidad ng uh, Naic na po at uh, Arthur uh, Leyte nakatanggap po na impormasyon ang buong uh, binong tracker team ng police regional office PPRO PP sa Eastern Visayas na nagtago sa Caloocan City si Jericho ay mahigit o isang taon na nilang pinagahanap. Sa pili Kaya sa piligting po ng kampanya ng PNP kontra sa wanted person, nagsagawa ng joint manhunt operation, nagresulta sa pagkaaresto ng akusado. Alas 12.15 ng hapon, sa 2nd Avenue, Barangay 38, Kadaukan City, inaresto ang akusado sa po ng Warto Perez na inisyu ni Pre Presiding Judge Dexter Lazarte Aguilar ng 8th Judicial Region Branch 10 no po, sa Abuyog Leyte noong July 27, 2022 sa kasong anti-rape law RA 8353 pansamantalang nakaditine ang akusado sa DIDMD MPD Custodial Facility ng sa Street, Dagat-Dagatan, Bargay 14, Caloocan City, habang hinihintay ang paglabas ng commitment order ng korte. Ayan po, ah. Ayun! Matagal ka rin pala nagtago. Ay, sa bagay? Isang taon pa lang, eh, you no? Know? Pwede, di. Alam mo, sa Pilipinas, pwede talaga yung pag-tago. Oo? Uh Oo. Oh. Pero, dalal ma magagaling pa rin natin mga kapulisan na natin, uh, ay, hindi nakagawa. Hindi, mo, ano. hindi na rin makakalusot sa batas. Oo. No? Kahit saka pa magtago. Mm. Di ba? Oo. Oh. Anyway, sa amin pong pagpapatuloy, o, chairman. Diba, Oo. Kilala ko to siyan Oh, eh, yung isa sa mga nadawit sa Percy Lapid Slate. Na, nako. Eh, yung ating pong isang uh, mamahayag na si Percy, magaling na Percy Lapid. Ha? Eh, hinatulan na, Chairman. Ha? Nang walong taong kulong. Walong taon? Murder? Walong taon na kulong. Hmm. Ha? Ibibigay eh, ko po sa inyo yan. At yung pong, uh, yung kung natatandaan mo, ito'y uh, nagsimula doon kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. The ha? Mm. Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte. Ha? Hinatulan na rin, Chairman. Mm. Ang parohino. Kung natatandaan mo. Ay, sa droga din niya tayo. Uh, Hinatulan naman sila habang buhay. Mm -hmm. Mamaya po, i- ah uh, Mamaya po, ipagkakalob namin sa inyo yung pong ah, uh, mga binasa ko po sa inyo. Magbabalik po kami. Okay. So, sa amin pong... Oh, ako, talaga naman. Oo, oh, oh, yan. Nakita mo. May eh, para tayong Spider-Man. Ay, talagang <laughs> galoon. Oh. Tayo, ah, kami po yung nagbabalik, ha? Yung pong sinasabi ko nga... Pe, Uh, Charman, no? Oh? Si uh, yung pong uh, mamamahayag na si Percy Lapid, mm -hmm. yung pong uh, isang tao doon oh. na nadawit ay hinatulan po ng walong taon. So, ha? -tapos? Walong taon na pagkakakulong. oh, oh. ha? O, siya, hinatulan na po, ha? Huh? Hinatulan na po ng Las Piñas City Regional Trial Court na makulong na mula dalawa hanggang walong taong ang isang akusado bilang accessory. O oh, yun, accessory lang ha. <laughs> sa pagpas sa broadcaster na si Percy Lapid. Hinalapas ni uh, RTC Judge Harold Ulinganga ang hatol kay Denver Mayores nitong Disyembre 4. Una nang mag-lead ng guilty si Mayores sa korte bilang accessory sa pagpaslang kay Lapid o Percival Mabasa sa totoong buhay The conviction of Mayores who initially pays a murder complaint as a principal by by indefensible corporation underscored the complex web of involvement in Lapid's assassination. Pahayag ng Department of Justice. Sinabi na nakipagsabwatan si Mayores kina dating Bureau of Correction Chief General Bantag at Security Officer Ricardo Solveta sa planadong pagpaslang kay Lapid. Bukod kay Mayores, Hinatulan na rin ng iba pang bilibid gang leaders na sina Aldrin Galicia, Alvin Labra at Alpi Panerondonda na sangkot naman sa pagpaslang sa kapwa bilanggo na si John Villamor. Si si John si John uh, si Villamor ang itituturo na magpasa ng kill order sa gunman na si Joel Escorial para paslangin si Lapid. Samantala, gumugulong pa rin ang pagdinig sa kaso ni Escorial na nakipagnegosasyon para sa mas mababang sentensya at mailipat siya sa Abuyog Prison sa Leyte. Nakatakdang uh, hatulan si Escoral ng Korte sa Pebrero 2024. Chairman! Okay! Shoutout muna tayo. Ano po? Salamat sa panonood ni... Pate? So, Kamusta Oh. kaya? Ba? Kapag ay uh, nanonood ba? Oo. Ayan o. No? Pete. Pate Derecho, watching. Salamat sa panonood. Like, subscribe, and notification bell para updated ka. Hindi ka na, hindi ka na namin na check-check. Hindi Oh. Kamusta, kamusta ha? Kamusta ka at uh, payot ka na ba? Sa <laughs> El Oh, Oo. O oh, eto. Ha? Para sa iyo. uulat na muli ako. No? Rate. Binata, kulong. Sa tatlong kasong panggagahasa. Ang dami nito. Tatlong panggagahasa. Oo. Oh, oh natim natimbog ng pulisya ang isang uh, binata na may tatlong kasong pangahalay sa barangay uh, Muson, sa Jose del Monte. <coughs> Excuse, dito lang to sa may bulakan eh. Hmm. Sa pamagitan... <laughs> kaya nga eh. Sa pamagitan pa ng warat pares, dadakip ang suspect na nakilalang si Kenneth Santa Ana alias Mark, 31 anyos, ng Bargay Muson. Inilabas ang warrant of arrest ni Honorable Ma Cristina Juanson, presiding judge ng Regional Trial Court Branch 5 for a CSJDM na may pechang ng Nobyembre 12, 2023, Ditinado ngayon ang akusado sa San Jose del Monte City kung saan walang piyansa. Na, ang korte para po sa kanyang pansamantalang kalayaan. Kasi po, rape case eh pagka pagka rape ang kaso nako wala pong bill yan wala pong piyansa yan mm. Pulong ka talaga dyan ng mahabang buwan walang piyansa yan mm. Eto pa chairman oh. ha sabi nung ano sabi ni John Bumbay, oh? PLDT may meaning no oh. may meaning pala yung PLDT <coughs> oh yung p palaging <coughs> yung l <el> lagot <coughs> yung d dahil <coughs> yung t tulog oh. Hoy, Pilditi! <laughs> Gising! Mga magagaling maningil ng bill. Kulang naman sa servisyong sibil. Aba? Nga. Kaya pala eh. eh. Kaya naman pala kulang eh. Kasi laging tulog. No. Masakit pa nga niya. Oo. Oh. Eh, yung Netflix. Sa kanila yun eh. Ang alay? Netflix. O, oh, kanila pa yun. Oo. Oh. Diba? Yung Netflix. Oo. Mm. Oh. Kaya pala marami nagreklamo dahil madalas minsan eh wala kang uh, mapanood dala na nagkakaroon ng problema sa PLDT. Merong ano, merong problema. Hmm. Okay kapatid, batiin ko lang to si kapatid natin si Ronald Bula sa kanyang uh, Panonood, uh, okay. kamusta ang uh, radyo ng masa na yung mga kagrupo natin, yung mga kapatid natin sa pamahayag, ah, magkakaroon ito ng, ano, ng Christmas party na... Kumbidado ba kami dyan, sir? Sa 18, dyan sa may timog, ah, abi nyo. Ah, ayan nyo, ha? Ah. Ah, pupunta ako dyan. Magaling na ba yan? Magaling na? Magaling ka na ba, ah, sir? Ah, iwas, iwas muna sa inuman kasi mahilap. Mas maganda yung malusog ang pangangatawan at ah, meron ka pang ah, pinag-aaral na alam ko, eh, dalaganding lang, ngayon, eh, dalagan, dalagan na. Ah. Yung, yung magandang anak na si Angel. Okay, ha? Ah? Tuloy-tuloy po tayo sa ating pagulat. Ano pala yan? Ah, alam ko, nagagamot pa eh si kasama Ronald Bula. Mm. kasama Ronald, ah, pagaling ka, palakas ka. Mm. Ha? Para naman, eh, ka nga, eh, ipagpatuloy yung, uh, malayang pamamahayag, no? At para maibigay natin ng, uh, nga, ng uh, lahat ng impormasyon na mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. No? Hindi lang katulad ng mga barkong 135 na, bar na barko na, na mangga pa ng... Uh, ano nga naman talagang laban mo doon sa bangkang kahoy? Eh, ang masakit nga noon, di ba? masakit pa noon, binangga na, iniwan pa. Eh, saan ka naman? Oo, oh, talaga naman. Oh. Pangsuwa eh. Pangswa. Hmm. Okay, chairman. Okay. Ito po, sa ating pong pag-uulat na po, blackmail. Aristado, 22 anyos na lalaki sa Diet Camarines Norte. Hindi ito inilabas sa publiko. Bakit kaya? Ang mga maselan at nilang video. Ayon po sa ulat, nilatag ng otoridad ang pagdakip sa suspek na nanghingi ng 2,000 mula po sa biktima. Pero nakalusot ito. Pero muling bilalikan ng lalaki ang biktima at pa ng pakikipagtalik. Alak ka lang hapon sa kanya. Dito ikilasa po ng panibagong operasyon ng isa, sa isang hotel kung saan naaresto ang lalaki na pumalagpa sa otoridad. Payo po sa publiko ni Police Staff Sergeant Arayaba kung maaari kung magkakaroon po ng intimate relationship with order yung pong ginagawa na eh kung sa lalaki at sa babae, siguro po, huwag na no po i-video. No Kung gusto po man din po panoorin yung ginagawa nila after uh, para po sa ginawa lang bagay, pakidelete na lang po para sigurado hindi, hindi na-delete yung video. Kahit po sa delete na po ito, yung po sa class bin, wala rin na no po mayayari. No po? Kaya po natin sa lahat po na mayroon relasyon, huwag na maawa po kayo, wag niyo po i kasi po yan, privado. No po, bigyan yung kahihiyan kung lalaki o babae, no? Kasi nakakatakot po 'yan. Hindi po magandang ugali 'yan, no? Eh dapat iwasan niyo po 'yan kasi po 'yan malaking bagay na kahihiyan na hindi matatanggap ng uh, iyong uh, ka-partner. Okay ha? Ah? Tandaan po natin 'yan. If iwas, iwas po tayo, no po. Eh dapat 'yan Eh, sikreto eh. Ang ginagawa mo, binibidyo mo, pinipikit tapos gagawa mo, gagawa mo pa ng ibablock mo mail, pa. Ha? Blackmail! Hanak ka ng uh, titing, Oh. oh uh, blackmail! Blackmail! Mm, kalalaki mo, bakla yata yan! Ha? <laughs> <laughs> ah? Baka sa usawera yan! Ha? ah? mo tapos i eh. Alam mo, sa totoo lang, chairman, hindi ka na talaga ligtas. Mm. Alam mo, hindi ka talaga ligtas. Uh. Sa sistema ngayon. Mm. Isipin mo yung angulong inside job sa Skyway Robbery Holdup. Ha? <laughs> Oh? Isipin mo 'yon? Oo. Oh. Eh oh, ang daming no? Oh, ang daming ano diyan. 'Di ba? Oh. Ang laki ng pera na kuha doon eh. Tinututukan ngayon ng Philippine National Police ang paggulo ng inside job. Skyway robbery hold up. Matapos na ma-arresto ang dalawa sa anim na suspect na nasa likod nito. Ha? Huh? Oo. Oh, oh. Eh, ayon pa doon kay uh, Public Information Office Chief uh, Police Colonel Jean Pajardo Pahardo. Oh. Nakakatuwa ng kanilang investigasyon sa angulong inside job. Pwede. Mm. Pwede. Eh, sa dami naman po ng ano niyan, sa dami ng CCTV. Yun. Diba? Sa dami ng CCTV, imposibing walang kontak sa loob yan. <laughs> <laughs> diba? Kaya, hindi siya kapatid, nakakatakot na play Skyway. Hmm. Kaya ng hold. Kita mo. Dahil lumalabas na natiktikan ang mga dayuwang biktima, na may bit-bit na malaking halaga ng pera mula sa isang kasino. Dumabas na hinarang na mga suspek ang sasakyan ng mga biktima sa skyway at saka pinalakon ang sa ah. So ibig sabihin hindi mismo skyway. So sa skyway lang dumaan at doon lang po sila nagano, doon lang nagkaroon ng uh, holdapan. No, holdapan. So hindi sila nagtagumpay hindi sila nagtagumpay sapagkat uh, eka nga maaring uh, maaring uh, nagkaroon agad ng kontak ang ating mga kapulisyan kaya nahuli yung anim nahuli yung dalawa no eh ayun pa rito nabatid na umaabot daw sa 100 ang laki nito 134 million ang nakuha ng mga suspek mula sa kanilang mga biktima na pinaniniwala ang panalo ng mga ito sa kasino ha kung hindi po ako nagkakamali, baka ito yung mga... Ha? Maring ito, sinundan. No? Sinundan to chairman, at pagkatapos, dumaan sa Skyway, no? Pero ang hindi nila alam, siguro, meron na nakadetect. Meron na nakadetect sa kanila para mala, para ano. Pero, eka nga, hindi pa rin sila nagtagumpay sapagkat nahuli yung dalawang suspek. Ha? Kaya nga. O, yung mga suspek po nila ay sina Jolan Kabutahe at Anjo Sardoma ay naaresto ng mga tao ng National Capital Region Police Office NCRPO sa magkahiwalay na operasyon. O. Lumabas na hinarang ng mga suspek ang sasakyan ng mga biktima sa Skyway at saka pinalakol ang salamin chairman mm. sa passenger seat kaya nabuksan ang pintuan at saka tinangay ang pera. Mm. O oh, yun, eh huli naman. Okay chairman? Nahuli pero ano na nangyari na sa pera? Nabalik ba ng gusto? Yun ang tanong. <laughs> okay, okay ha. Uh, tingnan po natin sa susunod po na magkakaroon po ng... Uh, Investigation dun po sa pangyayari niya. No, ito, tuloy-tuloy po tayo. Ano po? Ito naman po, i-check mo. At batiin ko muna yung po nga magaling po nga taga-Qatar na si Jennifer Alvarado oh. watching. Salamat sa iyong panunod ha, sa iyong mga kasamaan dyan sa Qatar. Ah, kamusta at malapit na Pasko. Mga, mga OFW. Oh. Mga OFW. Wag ka magpapadala ng mga bagahe para sa Pilipinas sa iyong mga anak yung uh, habayan karto habayan ko kar hanggang ngayon sakit ng ulo kabayan yung, ka pa man din patay na yung mga tatanggap yung mga mga pinadala hindi alam kung saan napunta nanduron pa sa <laughs> port area manila oh yun oh dalo, limamput dalawang container hindi na ilalabas talong natin sa mga kostong hindi nakakilala ko na chairman oh oh, nakilala ko na yung ano, yung uh, umahawak niyan sa custom na walang iba kundi si uh, uh, Michael Permin. Ano yung pangalan? Ha? Pati po yung mga container na nandiyan dyan po sa lugar ng Pasig. At saka nasa Port Area, Manila. Ang problema, kapag tumatagal, yung pong mga yung pong mga bagahe at container na o auction binebenta. Paano kung kasama na doon yung kahon mo? at naibenta. Ano na mangyayari ngayon? Batiin ko muna si Christopher Magsila. Oh, magandang magandang uh, umaga. 'Di ba? O oh, yun ang totoo ng chairman. O oh, yan. Ah, uh, sabi ni Celia, bukas po yung ah uh, <coughs> excuse, sang ng video. Dilig dilig yung al <coughs> Excuse. <coughs> eto po tuloy-tuloy po tayo na ano po sa so, si Chekwa. sila sabi ko nga po chino kilidap ng uh, at tinorture ng kanya mga kababayan chino to chino to ha hindi chino at pilipino kundi magkakab magkakababayan mm. hmm? nasagip ang 23 anyos na Chinese national na makataka sa mga kababayan na dumukot at nagpahirap sa kanya sa Clark Pampanga Ayon po sa report ng Rizal Police Provincial Office, Result PPO, tumawag, tumawag po sa kanila consular assistant mula po sa Chinese Embassy at pinalam ang pagdukot sa isang teng ng Singsuan China na nagtatago po sa barangay Plaza Aldia, Tanay Rizal ng dukotin ng kapwa Chino. Agad namang nagtungo sa lugar ang mga membro ng Tanay PMP at Tanay Municipal Disaster Risk Reduction Management Office MDRRMO at nailigtas si Teng. Sinabi ni Teng, dumating siya sa bansa August 15 para po magbakasyon at magpakita sa iba't iba, iba po mga Chinese. Pero nagulat na lamang siya ng dukuti ng mga kababayan at dinala sa, sa Clark kung saan siya pinahirapan, pinagmalupitan at pinilit na magtrabaho noong Nobyembre at 30. Di ang biktima sa Paranaque City para po mag-withdraw ng pera kung saan siya ay nagkaroon po ng pagkakataon makatakas at patuloy po mong sinasagawa ng follow-up ng investigation ng pulisya para matuntun ang lokasyon ng mga kidnapper. Ay nako, buti nakatakas siya. Kundi talaga kapwa niya pala mga inchik, mga gumagawa, ng mga... Ay nako, kasi po uh, mga China yan ang pupunta rito sa Pilipinas para magbakasyon. Alam nila yan, mga kapwa inchik check nila na mayro po nga uh, makukuha pera pag kinidnap yan. Kita mo pin, yung uh, pinakita sa TV, no? Yung uh, binubunit na makukuha para pahirapan. Nako, ganyan ka yung mga kapwa nila inchik. Yan ah. Tama 'yun. Ha? Oo. Talaga kayo pangswe. Eh. <laughs> well, anyway, ah, uh, doon po sa mga doon po sa mga sumubaybay sa amin no sa programa po ng Alerto Balita at Solyap, ni Pernan Hotat Dance Tunnel mm -hmm. ay uh, umingi po kami ng uh, paumanhin no na medyo nagkakaroon po kami ng uh, ng uh, technical problem mm -hmm. no dahil po sa eka nga eh doon po sa PLDT no <laughs> <laughs> ha? Eh baka baka po magising-gising si PLDT at maayos yung aming komunikasyon uh, eh, nako, eh, talaga namang, oh, sabi ni Christopher Magsila, thank you po sa pagbati, Vice Fernan Hota and Sir Dens Ay, thank you very much, ha. Ayun. Ah, oh, ka eh. pa nga, karoon, Marami pa nga, oh, nga, tsaka, ito pong, uh, nako, eh, sa dami po ng problema ng bansang ito, hindi ko na, hindi ko na po ma, hindi ko na po mabilang yung aking, hindi ko malaman kung anong babasahin ko. <laughs> <laughs> ha? Dahil unang-una, chairman, eh, ito pong uh, mga barkong ito na nakatambay dyan, hindi ko alam talaga kung ano talaga ang purpose nito, chairman. Oo, oh, 135. Tapos sinirela, akala mo talagang wall. Hindi naman dami niyan. Hindi ko talaga maintindihan kung ano ang papel ng mga barkong ito at bakit kailangan tumambay doon sa karagatan na sakop ng bansang Pilipinas. Mm -hmm. No? Hindi ko rin maintindihan kung ano ang mga sakay ng mga taong ito. Hindi kaya chairman pagtungtong ng gabi itinatawid ito papasok ng Pilipinas. Ano sa palagay? Hindi uh, di ako mapalagay. <laughs> baka may sikreto 'yan. Ha? Baka mabulaga tayo. Kasi kasi at, ang inaano ko, baka iniisip ko, baka eh, Baka yung mga taong uh, ito, eh, may mga sakay ito, at pagkatapos ng gabi, ha? Pupunta ng ano, pupunta ng, siguro, sasakay sa mga bangka-bangka para makatawid at makapasok sa loob ng Pilipinas. Sana po, mahigpitan ng ating Philippine Coast Guard katulad ng ginawa ninyong pag-rescue sa limang mangingisda na pinabayaan ng Chinese vessel na to na magpalutang-lutang yung ating mga kababayan at sasabihin, mag na naman tayo ng reklamo laban sa China. Eh, isang damukal na bully na yung inaabot po natin eh. ba? Diba? Mm. Eh, hindi ko na po alam kung ano po ang dapat gawin. Ha? Sinasabi ko naman sa inyo, meron tayong sariling mga pilot. Kalahati ka tawag. <laughs> <laughs> meron tayong mambabaran. 'Di ba? Okay ah. Meron tayong uh, manalanggal. Oh. Meron tayong mambabarang. 'Di ba? Oh. Mangkukulam. Oh. Yan ang lalaban natin diyan. Kapre, oh. tikbalang. 'Di ba? Yan, ilalaban natin diyan kasi ang laban diyan hindi eh. Ay nako. Wala, wala. <laughs> nako. Subukan lang nila. 'Di ba? Buhok lang ang pagitan. Buhok lang. Maglalaki yan ng mga tiyan niyan. <laughs> ha? Meron din kaming uh, air attack. Lahat. Nako, <coughs> ano ba yan? Meron tayong air attack. Pag sinabing attack, iwan ang kalahati. Lipad ang kalahati. <laughs> Di ba? O oh, yan, maganda ilalaban natin. O oh, ito ha. Maganda to para po sa mga kapulisan. <clears throat> ito po. Yung dati po nga uh, chief of police na po si Benjamin Acorda Jr. ay na-extend. No? Ito po ah. Na-extend po si PNP chief. Pinalawig po ni Pangulong Ferdinand Marcos Bombong, uh, Bombong Marcos Jr. Ang termino ng PNP chief General Benjamin Acorda Jr. hanggang Marso 31, 2024. I wish to inform that pursuant to the provision of existing laws, your service as chief police General Philippine National Police is hereby extended until 31 March 2024. Saad po yan ni Marcos sa sulat kay Acorda na inilabas ni Presidential Communication Office PCO nitong lunes dapat nagtapos nitong uh, December 3 ang panunungkulan ni Acorda sa pagsapit po ng kanyang mandatory retirement age of 56. Una siyang itinilaga bilang PMP chief noong April 24 ayon po sa PCO, pinalawing ang terminal ni Acorda dahil po sa, sa matagumpay ninyong pamumuno sa pulisya, nagpasalamat si Acorda sa tiwala na panalatiin siya sa posisyon. Ginamit ang basiya ng Office of the President, ang Executive Order na number 136, series of uh, 1999 sa desisyon na patagaling sa Acorda sa terminal na nakasad sa Executive Order na may kapangyarihan ng Pangulo na aprobahan ang extension of service ng presidential appointees kahit magtapos pa ang compulsory, retirement age ng opisyal. Ay talagang po kasi ang Pangulo lang po may karapatan para mag-extend po yung uh, magaling nating chief of police na si Benjamin Acorda. So, ibig sabihin, ha? Extension. So, ibig sabihin, mm -hmm. nag ang Pangulo sa performance. Mm -hmm. So, dapat i-extend kasi ka nga, magaling yung ano. Ha? So anyway, meron po kaming 10 minuto. Hoy, paalam tayo, chairman. Oh. Sige. Ah, uh, shout out po muli napo sa Edwards family. Buhat po sa Australia. napo si John uh, Edward at si Ophelia Edwards sa kanya pong buong pamilya dyan sa Australia magandang magandang tanghali po buhat po sa aming puso na kayo po namin ng uh, maagang uh, kapaskuhan Ha syempre, maraming maraming salamat po sa mga sumubaybay ng alerto Balita at Sulyap at ganun din po kanina lamang doon po sa tinawag nating problema ng uh, Montalban Resal yung pong pasugalan na nag-ooperate gabi-gabi eh sana, wag na po yung mapagbuksan at nang ikanga uh, eh matigil na po yung pagtawag sa aming programa, ha? Police Major Ariola at syempre kay Corporal uh, Bautista Maraming maraming salamat po at sana maaksyonan na po yung problemang ito ng inyong pong nasasakupan at ng inyong mga constituent. Maraming maraming salamat din po sa mga sumubaybay. At ganun din po, nakasama nyo po ngayon ay walang iba kundi si Fernan Hota at Dan Stunel lang Sulyap at syempre si Sir Chot ang nakasama ninyo. Magkita-kita po tayo sa araw po ng Lunes Chairman! Yes! Magkita-kita po tayo. Ito po si Fernan Hota na magpapaalam sa hanggang muli sa araw po ng Lunes. Magandang magandang tanghali po. Okay.